vlog. Ito kasi sakto lang eh. Sa grocery ako bumibili ng ganito eh. Dati, kaso wala ngayon din. Buhay na buhay. Ma'am, po lang to, ma'am. Oo, kuya, buo mo na lang. Pag-ihaw. Ngayon na ako nakakita ulit ng hito dito ah. Madalang ang hito. Itong araw tinda ko to, ma'am. Ganon. Wala. Weekend lang ako pwede kasi kuya. May nakaraan, ma'am, may tinda ko. Anong oras ang... Ah, yun. Okay din yun. Anong oras nagbubukas dito kuya? Alauna, ma'am, bukas na. Ay, alauna. Taba. Taba sila oh. Oh. The next day. Meanwhile. Look it out. Hmm? Sige na anak. Mami, doon ka dito. Nako ko si kuya doon eh.
for sure. Bango.